So, ito yung papalitan natin. Hi guys, so welcome to Engine Lovers Vlog. So for this vlog, mag-unbox tayo ng Akrapovic Exhaust from Shopee. So bago yan, shoutout muna tayo. So shoutout kay CJ's Moto Gears, DC Moto Gears, Corner Tires, Snake Eye Motovlog, Mamin Rider, Only Rides, Jark Motovlog Rider 03, so Masungit Motovlog, Wix Motovlog, Roberto Speed, Off the Road, at kay Zitro Motovlog. So yun. So let's start to unbox this now. So pahabol guys kay King James Motovlog. So this is the Akrapovic pipe. Mag-unbox na tayo niyan mga sir. So ito yung pang-open ko, yung dalawa. So let's start. So first impression muna tayo mga sir. Sa box niya parang may open na siya dito ata. Ewan ko lang ha, pero parang iba ata yung may space na siya dito. So so yan yan the box. Ito yung box. Ano siyang damage dito, damage, the box is damaged pa nga sir, pero feel ko okay lang yung nasa loob. So, open na natin. So, ito na yung laman. I think it's good. Kasi may, ano siya, tawag dito, may, So may styrofoam na siya sa loob. So ito yung nasa loob. Yung clip niya. Clip. Tsaka mga spring, bolt nut. Yan. So dyan muna yan sa tabi. Lalabas ko lang yung meron siyang ano sir, yung tawag dyan, yung Akrapovic sticker. So ano siya, hindi siya yung sticker lang, may emblem tawag. Oh my god, wow, oh my god, dito nga sir. So dyan, so ito na siya sir, unboxing talaga to. Tanggal. So ito na. Yan. Yan. Kita nyo nga sir. Meron siyang ano, pang 38mm na
ano dito. So ito yung 51mm, 38 naman to. So kunin natin. Yun. So yung na-order ko is Akrapovic Carbon siya. Yung pinaka-type ko talaga is yung Akrapovic M1. Maganda yung M1. Malaki siya tingnan. So ito yung Akrapovic Carbon nila. So open natin. Ganda mo sir. Kinis. Sobrang kinis. Wala namang damage yung item. So far so good. So ito yung hirap tananggalin. So yun. Natatanggal to mga sir. Para to sa mga maliliit na elbow. Mostly sa mga stock na elbow. So yung mga naka big elbow, ito yung ginagamit. 51mm inlet. Ito yung 38 ata to. Hindi ako sure. So may silencer na siya. Yan, naka-board yan dito sa ilo ko. Kinis. Nice. So ito yung mga add-ons niya. Emblem, Akrapovic muffler at saka yung clip spring nuts and bolts. So yun. So next is ilalagay natin siya sa Z200S. So ito po pala yung stock niya, stock ng Z200S. So ito yung papalitan natin. So kalkal na to siya mga sir. Naka 51mm na rin siya. Yan. So malaki yung tubo niya, big elbow. So try natin mamaya. Sound check natin to. Tapos sound check din natin yung SE project. Hindi, yung Akrapovic pala. Kasi meron akong sound check din ng SE project noon. So kung gusto nyo makita yung sa SE project na sound check, so search nyo lang sa videos ko. So ayan, let's start. So sound check muna sa stock pipe na naka 51mm na elbow with silencer. Yan, with silencer. May silencer yan, hindi lang makita. Yan. Next is try naman natin yung walang silencer. Kunan natin siya ng silencer mga sir. So ito naman yung stock pipe, naka 51mm na elbow with no silencer. Sound check. Yun yung ano, walang silencer ng stock Z200S natin. So next is yung Akrapovic na sound check natin. So kukunin natin yung stock Z200. Yung stock check. So yung gamit lang pala mga sir is cellphone lang. Kasi yung cellphone ko nabenta na. So hindi ko naman tayo nabili ng bago. Kaso nga yung mga nagbubo man. So yun mga sir, natanggal na natin yung ano yung stock pipe niya. So tingnan muna natin yung silencer niya.
So ito po yung silencer ng Akra. So sa nakikita nyo, meron siyang dual silencer na yata ito. Oh, yun. So ito, meron to isa, tapos yung pangalawa maliit siya. Yun. Ito. So pag tinanggal to, mas malaki yung tunog. So pag tinanggal tong isa rin, sobrang lakas na ng tunog niya. Baka. Sound check with Akrapovic na merong silencer. May silencer din sa loob. Solid yung tunog ng silencer. Rev natin, rev. So yun, next is yung tanggalan natin ng silencer yung sa middle nya, yung maliit. So ito yung maliit na silencer mga sir. Yan. So tatanggalin natin gamit tong Allen, to 3mm Allen bolt, Allen na tool. So yan. Tanggal ko na. Teka lang. So, lagay na natin to. Sound check. So, yung last, tatagalin talaga natin to. Yung buong silencer niya. Yung last sound check niya, wala na siyang silencer. Open na siya. So, andarin na natin.
So let's try using this mic. Akrapovic Exhaust without silencer. Nice. So, yun mga sir, napanood niya yung video ng sound check niya. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin mga sir. Or comment down below kung ano yung mga suggestion niyo or ano pa. So, yun. Shoutout sa lahat. And thank you for watching. Peace. Engine Lover out.